guys, before I start, so yun nga, sakto na naka-sale ngayon sa Lulu itong Lenovo na to. So I already decided to purchase one. So yan yung i-unbox natin ngayon. Okay? So here you go guys. So this is the Lenovo notebook series. So ito siya. Nakuha ko sa Lulu, naka-sale. It's only 799 real, 799 real. Original price niya is nasa 1,089. So naka-sale siya ng almost less than 300 real. So ito siya, Lenovo. So na-check ko naman yung specs. Okay naman siya. So unbox natin to. Okay? Alright guys, so gumawa ko ng scissors. Kasi paano ba to? Ito na guys, tutulan lang natin siya dito. Actually, ang nangyari is, nakat ko na to kanina pa bago ko simulan yung pagre-record. Pero di ko pa siya na-open, so ngayon ko pa lang siya i-open. So, okay, dyan muna yung gunting. So now guys, ano ba to? Oops. So ganito palang feeling ng unboxing. Oh. So let's see kung anong naman ng nasa kahon. Medyo madulas siya. Okay. Hindi ko alam kung ano yung nasa loob, pero check natin mamaya. Ganda siya. So guys, mamaya ko na itong titingnan. So meron pang naiwan dito sa loob. Sana. Okay. Alright guys, so this is the content. So you have the safety and warranty guide. So most of malinaw ba? So most of the electronic gadgets have this warranty guide anywhere. So you can see it everywhere. So yan. And we have this, of course, adapter, charger. So yan, kasama. And doon na tayo sa main subject natin, which is the laptop. Choink! Choink! So naka-plastic pa siya, so sambahin ko kasi na. Ito siya, guys. Yan. Okay guys, so this is the laptop. Tawa bigla. Actually, natatandaan ko last na laptop na nagamit ko is 2014, and that was Sony Vaio, but wala na yun. So actually nabenta ko na yun before nung nasa Pilipinas ako, kasi nga hindi ko naman siya nagagamit kasi wala naman akong paggagamitan. So I decided na ibenta na lang siya sa kakilala ko sa Pinas. So nabenta ko siya. So last na gamit ko ng laptop is 2014 pa for my personal use. And now I decided to buy this laptop for my personal use. Kasi nga naisip ko rin na magagamit ko siya. Actually, may magagamitan ako. Kasi nga, nasimulan ko na yung pag-vlog. So, napag-isipan ko na rin na bumili. At the same time is luckily is naka-sale. So, yun nga, last item na daw to guys. So, yun nga. Masabihin ko sa inyo kung ano yung mga specs nito. Alright guys, so ang specs nitong laptop na to, kaya na-decide ko na din siya bumili kasi for its price, it's 799. Hindi ka nalugi.
sa presyo kasi nga hindi ko naman kailangan ng masyadong mataas na specs na laptop kasi nga hindi naman ako nagmo-multitasking, hindi naman ako nagtatrabaho, hindi ko naman siya gagamitin for work or hindi ko naman siya gagamitin for any business. So it's only for personal use, just for editing, saving some files, what else, internet na rin. So yun lang, yun naman ang paggagamitan ko na ito. So for this price you will get a 14.1 inch display, so HD display na siya. And then also you will get 3 GB RAM for this one, so 3 GB RAM na siya. And then 64 GB ang internal hard disk niya. Hindi na ako kumuha ng 500 GB kasi I have external hard drive naman na 1 tera, so okay na yung 64 GB sa akin kasi nga hindi ko naman siya i-install ng mga heavy application. So this one is sulit na siya. And then speed niya is nakalock siya sa 1.5 GHz. So yun yung speed niya nung laptop na to. And then ang kanyang ano bang sabi dito? Wait lang, bubuksan ko. Tingnan natin kung. And then guys, Windows 10 pre-installed na siya. Kasi yung mga ibang laptop kasi is wala siyang pre-installed Windows. So bibili pa kayo ng separate nun na CD para lang install nyo. So ito meron na. So meron na siyang Windows 10 Basic. So which is okay. And then ang nakalagay dito is Intel Celeron. So hindi naman siya ganun sobrang kabilis, pero pwede na rin. 799 lang guys, as in 799 real for this kind of laptop. And then magaan siya. And then it's night blue color, so maganda siya, gustuhan ko. So later on i-testing ko to mamaya bago matulog. And then ayusin ko lang siya, kupit ko lang sa wifi and everything. So yun lang, that's it guys. Speaking of sale, dito actually sa Saudi Arabia is pag sinabing sale, as in sale talaga. Sometimes they have 90% off, 70% off, 50% until 10% in all items. Depende. Minsan sa groceries, sa food items, sa clothes, shoes, dito mga gadgets, cameras, saan pa ba? Furnitures. So yun nga guys, sale, ganito mag-sale sa Saudi. So pag sinabing sale, as in talagang sale, baksak presyo. Even online purchase, nag-sale din sila. So sometimes they offer, if you purchase like 1,000 rial online, kung nakapag-purchase ka ng 1,000 reals, so meron kang sometimes na discount na 300 reals, and then magiging free shipping na siya. So hindi na kayo i-charge ng shipping talaga ng shipping fee. So madi-disregard yun. So and then actually guys, 799 yung bili ko ng laptop sa Lulu, and it's 2 years warranty from the service center. And then meron siyang 1 year service 1 year warranty in factory warranty. Yung pala, sorry. 1 year factory warranty plus 2 years warranty from service center. And then guys, wait so ito yung resibo from Lulu. So nandyan nandyan siya guys. And then 799 guys, and then you will have this freebies. So naka-sale na siya. Okay. So naka-sale na yung laptop, and you will have this, a wireless mouse from Lenovo as well, with free battery. So yan. So freebies to. So for 799 may laptop ka na, may freebies ka pa na
wireless na mouse with battery, of course. So, hindi mo magagamit ang wireless mic tuloy, mouse na walang battery. And then also, see, it's a laptop bag. It's also included on $799 price, and also this is the second freebies. So, it's also from, nakikita nyo ba guys? Lenovo. So, it's all Lenovo product from bag, mouse, and then until laptop. So, $799 guys. $799 real plus 2 freebies, which is wireless mouse and a laptop bag. So, sulit na talaga guys ang $799 real ninyo pag bumili ng laptop dito sa Saudi, which is have $799 with at least good specs na rin, not faster, hindi siya ganun i3 or i5 or i7, but Intel Celeron is good for only for personal use. If you're not a gamer or you're not a businessman or something, or it's not you will not use it for daily work, so this laptop will be enough for personal use. So that's it guys, and there you have it guys. So thank you again for joining me on this unboxing vlog for Lenovo notebook series. So again, thank you so much guys. Sana ay makapag-decide kayo sa mga gustong bumili ng laptop dito sa Saudi. So sobrang mura lang guys, so bumili na kayo. If meron kayong pagbibigyan, pagre-regaluhan, or even kayo, kung gusto nyo regaluhan yung mga sarili nyo, kasi nagkatrabaho tayo dito sa Saudi, naghihirap tayo dito, hindi madali ang buhay, so we need to actually treat ourselves sometimes, hindi naman palagi, pero syempre sometimes pasayahin din natin yung mga sarili natin, kasi nga nagkatrabaho tayo dito sa Saudi. So hindi naman to luho, kung may paggagamitan ka naman ng mga binibili mo, okay lang. Hindi naman siya binili mo lang dahil gusto mo lang makiuso or something. Yun nga guys, so mahalaga pa yun guys na mag-save tayo ng money habang nandito tayo sa abroad. But if yun nga sabi ko, kung may paggagamitan ka naman, bakit hindi mo bilhin? Lalo naman kung naka-sale, so wala namang masama ron kung hindi naman siya galing sa utang. So yun yung mahalaga. So okay lang na bumili kayo ng mga gusto nyo as long as na hindi siya utang. Kasi mahirap magkaroon ng utang dito sa Saudi Arabia guys. Alright, so yan ang isa sa mga advice ko sa ating mga kapwa OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. And that's it guys. So thanks so much again for joining me on this vlog and for doing this kind of unboxing. So actually this is my first time to do an unboxing video. So I hope guys na nakahelp ako sa inyo na makapag-decide regarding kung bibili kayo ng mga laptops for your own. So again, so thank you so much guys. For those who are not yet subscribed on my channel, so please subscribe now. So just hit the subscribe button over there. That's it. So just click it, and then also don't forget to hit the notification bell so you will be notified if I have a upcoming vlog. So again, so for those who are subscribed on my channel, so thank you so much guys. And I said already, again, thank you for supporting my channel. So again, thank you so much guys. So this is it for now, and have a great weekend guys, and goodbye. Bye bye.